McLaren sports car, Lamborghini, Ferrari. Ilan lamang ito sa mga luxury vehicle na nakumpiska ng Bureau of Customs noong nakaraang taon. Sa ilalim ng karaniwang proseso, pwedeng sa auction o subasta ang bagsak ng mga ito. Pero may inaasahang malaking pagbabago dahil ang utos daw ngayon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Bureau of Customs, sirain na lang ang mga kumpiskadong smuggled luxury vehicle. This is the presidential directive coming from the president, and I agree that this will be distracted to send a strong message to the smugglers para hindi na sila ulit-ulit pa. Ngayong linggo o sa susunod, inaasahang mangyayari ang pagwasak sa mga luxury car. Pero hindi pa malinaw sa ngayon kung alin at ilan sa mga ito ang sisirain. Paliwanag ni Commissioner Isidro Lapeña, hindi naman nadadala ang mga smuggler kung isasalang lang sa auction o subasta ang kanilang ipinuslit. Pag nahuli, di i-auction. Ang mananalo sa mga auction, sila rin eh. Ang karaniwan na talagang winawasak ay yung mga kumpiskadong peking produkto dahil yun ang nakatakda sa batas. Ganito rin ang kababagsakan ng karamihan sa mga nakumpiska ngayong halos 13 million pesos na halaga ng agricultural products, ukay-ukay at iba pang smuggled goods. Hindi lang mga smuggler ang tinututukan nila Peña. Sa mga darating na araw, magkakaroon na naman daw ng major revamp sa customs. Mula nang maupo sa pwesto noong Agosto noong nakaraang taon, 641 na ng mga tauhan at opisyal ng customs ang napatanggal sa pwesto ni Commissioner Lapeña. Inaasahang magtutuloy-tuloy pa ito. Pero ang target niya talaga ngayon ay merong mapatawan ng parusang administratibo gaya ng dismissal o pagkakatanggal sa serbisyo. Ito ang dahilan kung bakit niya binuo ang Internal Affairs and Integrity Unit. Ang bagong tatag na unit ang tututok sa mga tiwaling kawani ng customs. Mabilis daw ang magiging aksyon nito. Bagamat sabi nila Peña, hindi na ganun katindi ang korupsyon. Meron pa rin mga dapat maturuan ng leksyon. We know who they are, who are still doing it. Sooner or later, we will catch up with them. June Veneracion, Katutok, 24 Horas.